Hey guys, manghapon ta. Musod na miswa. Sardinas. Ulad. Uksos. Little of God, my guardian near, always down, the wet in never deciding on the side, a lighted mga hello guys, mga unta. Hindi mo Miswa. Ulang sa sardinas. Maganda na ito. Wala ka pa pa. Kain tayo guys. Masuk sa libura. Ikaw, ako lekwa di. Ako di ko lekwa. Tarong dia. So, ang kamera mo kapaog. Ang kamera mo kapaog. Nabasa. Kau kan bulat. Ang bulag sa panihod ko nga na hurot. Atong tiwason. Oh, Atong tiwason og kaong. Yung may lang ha, di mo patuyang na. Tumbang tayo. Subscribe lang po. Sa bagong channel namin. Bukan nagkaon na.
Mami ang this one. Magdali. Dahil sa maon. Yan, mga Sa'yo masudan. Sa'yo masudan. Ito na? Instead of This one. this one, Sa ulan of sardinas. sa kulan of sardinas. Ma'am, scroll na ka ha. Mawa naman yung ilanap. Oh, oh, Naubo na ko. Umay. oh. Ay, wala na po lentad o wala na po nagsuka-suka. Scroll na ka Wala na uma. init ang ulo. Scroll na ka uma ha. Thank you ka na Lord na okay na ka. Thank you, Lord. Tagalan ako mag-inom. Ome, Ano utan? ome. Iban, Utan na sobra sa paniudto niha. man, magtarong ni kay mo man ang iluto. Kung kita na sila ito. Ano, sobrang may pagkaudto, sudan. Pero mo na iluto.
Wala bawal. Tangan terus. Tarong. Hinasin. Welcome to my vlog. Subscribe. Subscribe lang sa inyong YouTube. Yap. Ito rin. Yan ang maming ha. Ikaw na sa mga Ang maming ha. hindi na sila tubig dahil na. Kala mas tubig eh. Tapos wala yung manimalma. Juice na rin marami. Parang tubig na rin marami. Kalitok mo na eh. Mineral. Uy, Sagana na yan. wala din ang dako na Sa mong likod guys oh. Sa mong likod na ay dagat. Hindot pa ayo. Yes, dagat na siya guys. Hindot ka ayo. Dagat. Ito siya guys, ang dagat. Ming, saman mo Ming. Dua ka ring. Hi Ming. Hi. Excuse me. Excuse me, lahat.